Ayan, good morning. Ayan, dito na sila Kuya Gatcho at si Vince. Naka-prepare na sila. At ako, nararating ko lang. Salamat po at naula yung video. Nararating ko lang. Kasi yun nga, di naman ako pwede makaalis-alis kaagad dun sa bahay. Kasi yun, wala si Mrs., wala yung anak ko. At yung bayanan ko, stroke. Bago ko umalis, pinagsaing ko muna. Naghagilap muna ako ng pang-ulam bago umalis. Hindi nga tayo nakapag-almusal. Pagkasaing ko, iniwanan ko, nakakakumain ka na lang dyan. Nilapag ko na dun sa lamesa yung pagkain niya kasi di naman yung nakakapagsaing kasi paralyzed nga. Kaya nauna sila, Gatcho na dito at saka si Vince. Timpla muna tayo ng kape dito sa kanila. Gutom na ako. Kakamadali di tayo nakapag-almusal. Yo! Morning! Yan na mag... Hindi ako nakaiyan eh. Sudunat mo, bay Amo ka nga ni. santa nakabitay sa nagranan. Ayaw mo lang. Kapira, Mary. Ba't kape na mo? Oo. Amo. Kape tayo, kape. Yung donut daw. Yung donut daw din nakuha. Di na ko nakabitay, bay ka. Ondas. Ay, yun lang, may video okay. Ayun, pinagtugla tayo ni Mary ng ng kape. At saka may donut. Hello, Nay. Ito na nanay. Kala daw niya, wala kang pasok kasi linggo. Lagi tayo may pasok. At ito yung donut na binibigay sa akin ng Ondas. Hindi ko nakuha, walang bantay sa tindahan eh. Oo. Ayan, at dala natin doon kila Gatcho, yung donut. Para matikpan din nila. Pwede na lang? Oo. Alis G. Ayan. Donut, kape. Ay, kape na, ano? Pagbigo ka mayo. Arayo pa. Kuya Bong. Amo? Sabi talaga Kuya Bong. Ayan. Sunday OT. Linggo. Ayan, igib tayo ng tubig ito. Nilagyan ng tubig ni Kuya Bong. Lapit na Kuya Bong. Pagyaya ng pagtanghalian, di pa kumain. Mama pa rin sila. Agad, pag sabing ligo, kumaya. Natapos ko ang aking pag-aaral, isin sana wala akong daman. Iharap sa'yo ay pagyayabang sa panaginip ko, ipagdiriwang dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral ko, nagbibigay halaga sa awiting kong ito lang narano sa panaginip lang ko may
pagdiriwang. May kain ka na ano doon? Pwede pang ano? Pili ko doon niya. Ay, isa pa doon, pabila. Minsan pa, doon pa, minsan sa pag-ibig. Oh. Sana'y mayroon pang minsan sa pag-ibig. Mahal. Amoy.
Kaya, pag kita na ng kuwan, ha? Laki ba? Tugas. Tugas. Pag tugas na. Baliktad mo. Ano tama? Dalawa. Kasi ka lang sa tungtungan. Ano ba? Yan ang mga ambon. Mga ambon. Ay, Kuya Bong. Ano ng palay oh. Nagbubunga pa lang oh. Pag ganyan na may mga puti-puti na bubunga na yan. Kung ba namumulaklak. Yan oh. Namumulaklak.
Ganito pwede na? Tayo babang. Yan. Ayat bagat ko agam sa pambagal. Diba? Dango tayo ginatang mo. Ginapal lang yun. Amo. Sini lang yung Malok. Dito yun. Dito yun. Kaya kung galing atang pato na tayo. Tapos kasi pino ang ulan. Yuk. Baka daw masakit. Ayan po. Konti na lang yung ano. Perimeter kanina. Ubos na. Amo tayo, amo. Tama yan? Amo, ha? Amo. Tama yan kahit di Meron. mo palamanan. Tama na yan. Muay! Hiraw. Amoy! Oh my God. Talaga. Dati buko, pero amo palan. Talaga. Oh.